Today, magluluto tayo ng so fast sopas. Umpisahan na natin. Una, magpakulo tayo ng tubig. Sa kumukulong tubig, lagyan natin ng chopped garlic and onion. Yan, nakikita naman natin lumulutang-lutang yung garlic at onion. So, siguro mga 1 minute mong pakuluan para lumasa yung garlic and onion natin sa tubig. Next natin, lagyan natin ng chicken Knorr cube. Kasi hindi tayo gagamit dito ng kahit na anong meat. Simpleng sopas lang yung lulutuin natin. So, Knorr cubes lang pang palasa. Kunwari may chicken. Hintayin natin kumulo. Kapag natutunaw na, pwede nyo ring halu-haluin. Kung naiinip kayo, mabilis naman niyang matunaw. Ayan, maghintay-hintay lang tayo ng konti. So, marami tayong pwedeng gawin dito sa ating sopas. Maraming pwedeng ilagay. Depende kung anong available na gulay ninyo. So, ang next natin dito, kailangan na natin siyang lagyan ng oil. Itong oil, nilalagyan talaga natin yung kahit na anong kumukulong tubig kapag nagluluto tayo ng any kind of pasta or noodles. So, lagyan natin ng ground pepper. Lagyan din natin siya ng asin or salt. So, basically, ang ginagawa natin dito, nilalagyan na natin siya ng mga pampalasa yung ating kumukulong tubig. Para ready na siya pag ilalagay na natin yung ating macaroni noodles. After nito, pag kumukulo-kulo na siya, lagyan natin ng elbow macaroni. Yan. So, gumamit ako ng sunshine. Nabili ko lang yan dyan sa tindahan. Maganda siya actually. Hindi siya nalalabsak. So, ginamitan ko ng half lang nung packaging na yan. Dahil konti lang yung lulutuin natin ngayon. Tapos, iluto natin according sa instruction na nakalagay dun sa pasta or sa macaroni. Yan, haluin natin para hindi magdikit-dikit. So, while hinihintay natin siyang maluto, siguro every 30 seconds or 45 seconds, haluin natin kasi may tendency magdikit-dikit yung ating macaroni. After a while, kumukulo-kulo na siya, hindi na natin muna hihintayin yung sobrang lutong-luto na siya, yung bumuka na yung pasta. Lagyan na natin yung mga iba nating ingredients like itong gulay. Gumamit ako ng potatoes and carrots. Haluin. Tapos, pakukuluan uli natin yan. Hihintayin nating maluto yung ating carrots at saka yung ating potato. So, tingnan nyo, kung hindi natin ilalagay agad yung ating mga vegetables, maluluto agad yung malalabsak na yung ating pasta. Hindi pa naluluto yung ating mga vegetables. So, halfway ng pagluluto natin nung macaroni natin, ilagay na natin yung ating vegetables. So, pwede rin kayong gumamit ng ibang mga gulay dyan. Bagyo pechay, lagyan nyo ng cabbage,
minsan nilalagyan ko rin ng Baguio beans. Kung ano yung available sa akin na vegetables, yun yung nilalagay ko. Importante yun para maging healthy yung ating sopas. So, dapat din na tinitikman natin para malaman natin yung tamang alat, kung ready na siya, according sa panlasa natin. So, at this point, hinahalo-halo natin siya. Hihintayin natin siyang maluto. So, sa mga mommies dyan, perfect tong recipe natin, tong sopas natin. Dun sa mga ayaw munang bumili ng chicken or pork, ihalo sa ating sopas. Or kung wala namang available, pwede pa rin. Pwede pa din tayo magluto without any meat. Magandang lutuin ito lalo na sa umaga, yung malamig ang panahon. Or may sipon or ubo yung mga anak ninyo. Maganda itong pagkain sa kanila. Medyo mapepreskohan yung pakiramdam nila. So, naglalas din ito ng medyo matagal-tagal. Maghapon, pwede nyo siyang ilagay dyan. Merienda ng bata. Or ninyo na din, ng family ninyo. Yan, nakikita nyo, tinitikman ko siya. So, if ever na kulang pa sa panlasa ko yung alat, dadagdagan ko. Kailangan kong maglagay ng magic sarap, lalagyan ko din siya. Kasi medyo gusto ko nung may lasang konti. Dahil wala nga tayong ginamit na any kind of meat. So, ang next ko dito ay itong chicharo. Medyo matagal ko siyang nilagay kasi mabilis lang tong maluto. Yan, tinan nyo naman, kahit anong gulay lang pwede dito. Lagyan ko siya ng chicharo para may konting green ang ating gulay. Sandali ko lang yan pa kukuluan. Tapos, isusunod na natin yung ating dalawang eggs. Yung binating itlog. So, sa paggawa nito, kailangan well-beaten yung ating egg. Tapos, dahan-dahan lang natin siyang ilalagay. Tignan nyo kung paano ko gagawin. Yan. Tapos, sabay halo. Para hindi siya magbuo-buo masyado. See? Para na talaga siyang soup. Nakakatuwang magluto nito. Para kang expert. Ayan. At this point, etong punto na to, pag tinignan nyo yung pasta ninyo, parang hindi pa siya luto. Okay lang yun. Kasi eventually maluluto din yan. Marami pa tayong pwedeng gawin dito. So, pag okay na yung egg natin, isunod agad natin yung ating cabbage. So, dito, pwede nyong i-alternative yung Baguio pechay. Konti or marami. Pwede ring wala. Kung wala kayong available dyan sa kitchen ninyo. Okay lang rin yun. Ayan, haluin natin. At hintayin uli natin kumulo ang ating sopas. Ayan. So, tinitikman ko na uli siya para malaman ko kung okay na ba siya. So, kanina ko pa sinasabi sa inyo na huwag kayong mag-alala sa inyong pasta, sa inyong macaroni kung hindi pa siya luto. Okay lang talaga siya kasi hindi niya naman siya isuserve agad kapag naluto na natin to, natapos na natin siyang lututin. Kasi, sobrang init pa nito para sa ating mga anak. So, habang hinihintay natin medyo lumamig yung ating sopas, nagkakaroon siya ng effect yung init nito dun sa ating macaroni. Dun na siya talagang totally bubuka. Okay? So, don't worry. Maluluto din siya. Katulad niyan. Medyo manipis pa ang ating macaroni. Hindi pa siya bumubuka. So, at this point, pakukuluan natin siya. Kailangan natin siyang pakuluan at hintayin ng siguro mga 15 seconds na ganyan siyang kumukulo. Kasi last ingredient natin ang ilalagay natin, yung
pinaka-importante, yung ating milk o gatas. Evaporated milk. Gumamit ako ng Carnation Evap kasi mas creamy siya. Tapos sa ating recipe na to, gumamit lang ako ng maliit na can, 154 ml lang. So, ilagay natin siya. Tapos, sandaling kulo lang ang kailangan natin, ha? Hindi natin siya kailangan pakuluan ng matagal. Kasi magbubuo-buo yung ating milk. Okay? So, kapag ka nailagay na natin siya dyan, lahat ng ating milk, konting kulo, and then, voila! Okay na ang ating sopas. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, subscribe na kayo, marami pa akong i-upload. At hit nyo yung bell button para malaman nyo yung mga next na simple pero masarap nating mga lulutuin. So like, comment, and subscribe para maging part na kayo ng ating channel. Salamat sa inyong lahat. Sana may natututunan kayo. At sana na-enjoy nyo yung iba nating mga niluluto. Thank you for watching. I hope you like it and see you next time. Goodbye everyone. Have a nice day.